Tinatayang nasa 8,000 estudyante ang enrollees ng eskwelahan at tinuturing ng Department of Education o DepEd Masbate City na mega category school ang Masbate National Comprehensive High School. Busod dito, nagpatupad ng blended learning ang pamunuan ng eskwelahan sa mga mag-aaral nito. Face-to-face ang pasok sa junior high school mula 7:30 hanggang 11:30 ng umaga. At ang afternoon session naman ay distance learning activity o sa bahay mula 1:00 hanggang 3:00 ng hapon. Ang senior high school naman ay 6 a.m. hanggang 10 a.m. via modular learning naman mula 10 a.m. hanggang 12:00. Sa grade 12, 3:00 hanggang 6:00 ng gabi at module naman 12:00 hanggang 3:00 ng hapon. Ayon kay Masbate National Comprehensive High School Assistant to Principal Ronan Relova, maliliit ang sukat ng Marcos type na mga classroom. Dahil po sa init ng panahon, this is extreme heat condition or yung dahil sa alinsangan, no? The heat index of particularly Masbate province, medyo hindi nga po conducive to learning yung mga classrooms natin. So ang nangyari, like we have recorded yesterday the highest heat index, if I'm not mistaken, which is 46. Sa loob po ng classroom talagang medyo maano yun. Kasi we have 40 students inside the classroom, but we only have, some of our classrooms po, ang kanyang size is nasa 6x8 lang po meter. So medyo crowded sila masyado doon. At exposed naman sa matinding sikat ng araw ang building ng senior high school na nasa tabi ng kalsada. Dati aniya ay may mga puno pa sa tabi ng mga classroom, pero dahil sa road widening, pinutol ang mga ito. Sa tala ng clinic sa eskwelahan noong May 8, may mga estudyante ang hirap sa paghinga, may lagnat, nakaranas ng pagkauhaw, pananakit ng ulo, nose bleeding at pagkahilo. Nagdagdag naman ng electric fan ang mga guro sa mga classroom at hindi pa naging sapat. Naglagay na rin ng mga tubig na mainom para sa mga estudyante at mga guro. Ayon pa kay Mr. Relova, paparating na mga karagdagang electric fan na ipinangako ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte nang bumisita ito sa eskwelahan na nakaraang buwan. During the visit of VP Sara and our DepEd Secretary, si Sara nga po, nang pumunta po siya dito sa aming school, talagang first hand iningi niya po yung ano yung pangangailangan ng teacher. And this was before the heat index really rose. So ang nangyari po, binigyan niya po kami ng chance to speak kung ano yung kailangan ng school. And part of that, yung hiniling namin, sir, is to have proper ventilation for each classroom. At tinugunan niya po yun, sir. On process na po yan ngayon, magkakaroon po ng 5 electric fans per classroom po. Samantala, nakapagtala naman ang Pag-asa Masbate ng pinakamataas na heat index na umabot sa 46 degrees Celsius nitong May 17 at May 18. Payo ng Pag-asa Masbate sa ating mga kababayang Masbateño na magdala ng pananggalang sa matinding init at magbaon ng inuming tubig upang maiwasan ng anumang sakit dulot ng matinding init. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Mula rito sa Masbate, Jerry Galicia, humahalaw!